Okay, so recording starts now. So the floor is given to the presenters. You may start. So good morning po, especially for the panelists, kay Doc Libs and Sir Gicali. Our first research title is The Personal Information Disclosure and Privacy Awareness and Social Networking Sites. I consider this a research title since we are in the midst of pandemic where the general public will have to had an access with the internet, especially with the social networking sites. And then um, sorry. The purpose of this research is to assess and identify social networking sites, such limited to Facebook, Twitter, and Instagram, users' personal information disclosure levels, the kind of information that they reveal, the degree to which they expose personal information to the public, the privacy setting applied, and their awareness about how their information is being protected by the social networking site service providers. Next slide po, Mark. For the Sustainable Development Goals, we have the peace, justice, and strong institutional goals. So, in here we targeted the call for the human rights, wherein we have to uphold the privacy of everyone. That's according to the law, especially um, again, it is with regard with the law or RA 10173, or also known as the Data Privacy Act of 2012, which aims to protect the ultimate human right to privacy of communication while ensuring free flow of information to promote innovation and growth of the state's inherent. And then our REC 10-point agenda is to implement massive information and communication and technology development. So in here, I think this is the part of communication and technology improvement. So part din siya ng technology development. And that the second REC 10-point agenda is to pursue in research. Also, for public ed objective is backward po. To establish an avenue for social awareness and involvement in community development through extension programs, effective leadership, and initiative. So part pa ito ng initiative for social awareness, especially privacy awareness. And then for the community, this is to spread privacy awareness among online communities. Next slide po. Who are the benefits from your study? Again, who are the benefits from your study? First, social networking site users. It's going to provide and help them to understand what may be able to use this website online without compromising their personal data. Second, researcher. This study will help and learn the importance of research being exposed, and it can also discover new knowledge. Next, future researcher.
It can provide insight and potentially become source and reference for next researchers. Next, issue and college art of science. It could be a good reference for developing new and executive topics to educate and provide seminars. Next slide po. Next is, who are your respondents? Our respondents is social network users from Romlon. We're using simple random sampling using the computer generated sample identification, specifically Microsoft Excel. So the online survey utilizing Google Forms. Are you going to have fact face-to-face interaction? No. Are you going to use Google Form? Yes. Next, what output will you have for this study? So, develop an informative and learning materials like flyers and the online platforms. Address the growing problems with the privacy threats online through lectures or seminars. Okay, is there some more? Next slide. And the letter E is, what contributions will the study have in the field of public administration? Our answer is, it will promote the sense of duty in public administration to practically protect the public interest with the trust in privacy issues in social networking sites. That's all, sir. Asan mo research question? What is the question? Not that one. Questionnaire yan eh. Mark. Okay. Saan yan? Diyan sa manuscript niyo, research question, asan? Next, saan yun nakalagay? Sa chapter Nandiyan 1. po sa taas, sa chapter 1. Wait lang. Scroll down mo lang, Mark. There. Yan. Okay. So, si Ray. Yes po, thank you, Doc Ligs. Okay, Mary Ann, thank you for such a great presentation.
So the focus of your study it is about the Data Privacy Act no of 2012 no known as also as Republic Act 10172 I think no if I'm not mistaken. Uh, can you please share some information what are the coverage of this act, uh, Miss Marianne? The RA 10170, or also known as the Data Privacy Act of 2012 po. It's just part of, nirelate ko lang po sa law since we're public administration. Pero yung main concern here is the awareness level po ng mga social network users. With regards to relationship din po sa kanilang personal information disclosure. Okay. So na-mention mo po kanina no nakalimit lang po yung focus ng study ninyo sa Facebook, Twitter and Twitter, Instagram. and Instagram, no? Yes, sir. So the most common among the mentioned no, is Facebook, no? Yes, Okay. sir. Opo. So alam na natin pagdating sa social media, no, ang tao, no, hindi nila alam ang kanilang rights, no, and limitation, no. As we have observed, no, hindi nila na-observe, no, na meron palang Data Privacy Act tayo na batas, no. Hindi nila Opo. alam na nakaka-violate na pala tayo ng batas na iyon, no, without knowing that. Sige na, no, putak lang ng putak sa social media, no, kahit yung mga edukado nating mga guro ninyo, no, there are some, no, na hindi unknowingly, no, hindi nila alam na mali pala ang kanilang ginagawa, no. So tama din naman yon, Mary Ann, no, i-limit nyo lang ang inyong focus, no, ng inyong study para at least ay hindi kayo mahirapan, no. So since ang ating profesyon nakapokus po siya ang ating discipline sa uh, pag-implement no ng ating batas. So ilagay mo po doon sa ating RRL no sa na-research mong RRL. I-define mo doon ang Data Privacy Act, Yes, sino po ang author noon, ano po ang coverage ng batas na iyon, no? At ano ang mga consequences kung na-violate natin ang batas na iyon para at least uh, procedural siya ba pag binabasa ng researcher or sino mang reader, no? Malalaman muna niya na ito pala ang legal basis, no? About the proper channeling of communication in social media, no? Hindi nila alam na mayroong batas, may may batayan tayo, no? Bago mag-post, bago mag-comment, bago mag-share ng video or whatever it is, no? Bago tayo magsagawa ng kung ano-ano sa pag-post sa social media. What else? Kung pwede mo rin siyang ipasok doon, Mary Ann, yung sa classroom management, no? Pwede rin yun. Kasi para mas applicable sa inyo as student, no? Opo. Mas maganda yon, no? Para at least ma-inform din tayong lahat, yung teachers ninyo at yung mga kaklase mo at yung ibang estudyante kung ano ba ang karapatan na natin at yung mga dapat na hindi nating gawin, no? Sa pagsunod sa alintuntunin ng ating batas through the implementation of Data Privacy Act of 2012. Okay, so research question number 1, can you please read it, Mary Ann? Thank you. Research question number 1 is, what kind of personal information disclosed by users in social networking site?
for Facebook, Twitter, and Instagram. And then from that, we have to get what is the degree to which personal information of users are exposed to public according to privacy setting applied. So, in here po, there are information disclosure, of course, sa social networking sites. And then, um, may mga privacy setting applied po sila. So, it's either um, makikita lang po siya from public or friends or only you. So, doon po Mhm. makukuha yung degree to which mas exposed po yung information ng isang user. Okay, okay naman yung mga tanong mo dito, no? Connected naman siya doon sa focus ng iyong study. Can you cite me the related studies mentioning about the Data Privacy Act? Meron ka bang nabasa doon sa na-research mo Wait, na merong statement doon, opo, ng isang established na researcher about the Data Privacy Act? I'll just have to read, sir. Yes po. Okay. So, this is like the conclusion for the related studies. Um, with the data growth and popularity of social networking sites like that of Facebook, Instagram, and Twitter, the more of personal information are being displayed online. May interruption. Opo, sino po, Mary Ann, ang author niyan? Author? Yes po. I don't have one, sir. Pero yung, what do you mean, sir, the basis for this privacy? Yes po. Hindi po ma'am, yung punto ko po doon, meron ka na bang nabasa or na-research na related po doon dyan sa studies mo regarding doon sa mga established researchers, no? Na, Okay, sir. opo, na ang focus niya ay katulad din sa pinag-aralan mo na Yes, sir. study, which is Data Privacy Act. Yes, sir. Ito po yung pinaka-main reference ko is from Johanny 2016. The Mm. title po is Personal Information Disclosure and Privacy in Social Networking Sites. This was still in 2016. So this is Mm. a case study that assesses the intensity of the problem, sorry, and privacy issues by identifying users' disclosure levels online. There are little awareness about how or what manner their information is being protected by SNS service providers. So, yung focus po nito, sir, is um, nakapokus po sila sa case study and then um, yung sa amin po is we have to get the awareness level. Pero the other side is kailangan din po nilang i-compare yung privacy ng bawat social networking sites from the Data Privacy Act. Pero kami sir hindi po kami mag comparative. Okay po. Yun po. So, yun po ang punto ko. Miss Mary Ann, so nasagot mo naman. Siguro may mga There are actually three, pero yung iba po focus lang sa one social networks ganun. Pero ito po yung the last one here is yung kay Johanny po is apat po talaga. Pero kami po nilimit lang namin for three. Three okay. social network sites. Yes po, no? Tama po yun, Miss Mary Ann, no? At least may na-research ka na related studies no, sa iyong
focus of your or area of your research study. Ah, siguro meron kang nabasa mo na rin yung Data Privacy Act. Can you give me some of the coverage of the act? Ay, ano, ang para ko magbumadala sunod yun ng isang linggo pa. Oh. Ano po ang content Okay? nun? Yun po ang punto ko, Ma'am October 10, Marian. Since kung yan po ang focus ng study February mo, siya. I assume po na nabasa mo na yun, Nasaan na siya yung ngayon? coverage po ng Data Privacy Act. Ay, hala, sige, follow up mo ha, ate. Ate, follow up mo lang. October 10, oo. Kanina ang signal mo yun na smart. Ay, sa bahay, wala akong signal. Dito ako sa school eh. Honestly, sir, hindi ko po Ay, talaga ano siya nga, yung sa buong October gamay. 10 lang mo ha. Okay. So, as you have recalled, Pero yung pinaka, ano lang po, concept lang po yung sinama ko yes sa po, study. yung highlights, no? Yes po. So, for your information, ang coverage po ng Data Privacy Act, malawak siya, Marian, no? Hindi po yan natin kayang upuan lang at basahin at i-internalize ng isang oras, no? Mahaba kasi siya at madami siyang mga sub areas, no? Yes po, So marami po. halimbawa, sa Data Privacy Act, ano ba ang mga bagay na o karapatan na meron ka at mga bagay na hindi mo dapat gawin sa pag-post sa social media, no? Kala ko So doon muna magpapabalik tayo na. sa mga Hello? bawal. Can you give me one? Ngayon, May 24 alam ka ba lang. na anong bawal Ay, ipasa. na naka-include Oo. doon sa Data Privacy Sige. Act? Okay, nagdidepend na I'm yung not mga sure, sir, ibang pero I think, department. wait po. Oo, ngayon lang mo lang ay dapat ready na sila. Bigyan mo na ng mga Pero advisor I ang think, mga sir, with the yan. Privacy Act, um, still depende po sa, ano, sa tao. Kung hanggang saan po siya maglilimit. But then, there are also yung mga laws Oo, na naglilimit po sa Privacy Act, ay especially yun depende sa rin mga na. medical Hindi ako records, basta-basta yung tumatanggap. mga, Tingnan let's ko say, muna nag-ano kung po ano tayo sa title mga nila. sa At saka anong government, klaseng I mga think bawal po estudyante yan. Yes, Basta, ma'am. inano mo Opo. yan kasi Yes po, yun. hindi ka Tama po naman yun, basta-basta Mary mag-depend Ann, ng no? title. Baka Yung mga pag personal nagdaan, information mo, magka-title sila. hindi po yun Ang depend nila ay bawal po yun, no? virtual, Hindi walang sino virtual man ang na pumilit sa depend iyo na nila. i-disclose ang personal information mo O kung yung katulad sa site ay mga dyan ka sa Lucena, dapat sa maayos mo yan. health mo, mga health certificate po dyan, kung Mahirap kasi or ano, kung any information that pabayaan mo will lang yung mga hamper your bata eh. personality, Pagdating no? ng defense nga, Hindi pwede, no? Kailangan pa ang mag-issue ang ay ano kailan diyan, pa, ang judicial kailan pa department sila na magkakaroon ng mag-aayos. tawag dito, ng court order, no? Dapat kasi Bago yan, ang mag-aano bago yan nila ako, makuha yung ang ano mo, advisor. kung may mga kaso nang Kasi ang nangyayari, no? advisor yan ang Okay, no? mag-advise kung anong Yun po ang gagawin. covered ng major, no? Major Kaya content ang ng Data unahin Privacy mo, Act. yung So, makakuha na sila yung ng iba papasok advisor na rin para doon mga makastart na sila. anti-bullying, kasama din yan, Hindi pwede na ikaw ang no? mag-guide sa kanila kung anong Yes, sir. Uh, maano po, ka. yung Dapat mga, yan, ikaw ang mag-aano yun kung ang anong kanilang pinaka-common, thesis. anti-bullying. Dapat meron na Opo. silang advisor Actually, at sir, doon yung si ang ano po, advisor ang gumawa, the hindi main ikaw. research problem po dito is Hindi mo yung kakayanin threat yan sa kung maraming grupo yan. Oo. privacy issues, Kailan pa sila especially po yung mga kikilos. cybercrimes and mga cyberstalking, scams. Opo, opo. Kasi, Yes. po, kasi mas rampant po siya sa social networks. Hindi na nga Opo, kaya no? So i-guess tama yan. 'yon, yung mga cyber scam, Dapat may isa din advisor 'yon. sila na Importante tutulong 'yon, no? mag-ayos. 'Yun lang naman ang gusto Walang kong kahalagahan malaman yan. sa iyo, Marian, kung may ideya ka nga, no, about Kasi sa ang alam ko sa din sa area ng iyong Libo-on, study. meron na So, yung mga title. So ngayon ah, may mga title nga, pero dapat mag-guide na-please yan. mo naman, no, yung base sa mga sagot mo, ay nakontento naman po ako Kaya doon, nga no? ibigay mo nga Thank So, you, ng sir. 'yun na lang po, advisor. Ma'am Mary Kung Ann, hindi yan no? pang political science, ibigay Other mo sa matters advisor siguro si para Doc Lips na po matulungan. mag-explain, no? Hindi pwede na Being yan Okay na po, an sir. sila Thank you established po. lang ang gagawa. researcher, an international Hindi mo yan trabaho. researcher, no, mas Pag gamay ganyan po niya ang ang
Gagawin mo research, na no? ikaw Compared to mag-intindi, me. ito yung mga Di lang po, tanongin. yung sa akin lang yung application po ng ating discipline in the practice no, of public administration. Yun lang po ang Reliefs. focus ko. Okay po, congratulations po again Reliefs. and to your group, no? Group leads, Okay. open na po. Sige po, sir. Paki-flash nyo nga ulit yung title nyo. Personal Information Disclosure and Privacy Awareness in Social Networking Sites. Okay. So, paano nyo pinili yung tatlo na networking sites, na social networking sites? Binase ko po sir sa doon sa mga most common social networking Sino sites. nagsabi na yan ang most common? Most common saan? Yes po sir. Wait. According po sa most recent survey, Anong nagkanda ng most recent survey? ito po sir, so according to Blanky ko sir, this Okay. is, I know sir, from Statistica po, 2021, data shows that Facebook, Twitter, Instagram are amongst the top 5 foremost social media platforms among surveyed internet users in the Philippines po sir. Okay. So, you are comparing only two social networking sites, not three social networking sites. Did you know also, are you also aware that Instagram is a product of Facebook? Yes sir, yes po. So the policy are just the same. If you Actually, ay sorry po. if you look at the disclosure policy of Facebook and Instagram, they are the same. Yes po. So Facebook is one company, Twitter is one company. You are only assessing two companies because you are talking here of disclosure policy, if I am correct, not Yes po. just yun. So this is the disclosure policy of two companies. That's what I'm talking about. And if you taken into context that this is different social networking sites, Facebook and Instagram is not different because they have the same, you can check it. Data. They share Uh, data sir. Opo, they share data. Kahit tignan nyo po yung niya, data policy, data privacy policy. The same Yes lang po. po. Yung Yes po kanya ng sir. Instagram, Messenger, at saka Facebook. Isa lang yun. So, on that context, yung punto ko sana dito, sino ba yung respondents nyo dito? Respondents po sirs are yung mga social network users with existing account for the above mentioned social networking sites. Ilang billion yun? Ilang billion yun? No sir, focus lang po kami sa Romblon. Romblon social network users. How can you centralize it to Romblon? Because merong taga Liwanag, ginagawa niyang address Canada.
Now, how are you going to centralize that? And you will have a reliable and valid result na sila nga, taga-Romblon talaga ito. Our plan, sir, is kasama po sa pagkuha na lang, sir, yung ano nila, yung existing address. Something like that. Kasi po yung yung disseminate po namin ng Google Forms is posting din po or individual private messages po. Sino pa yung ibang kagrupo na to? Bakit ikaw lang lahat sumasagot? This is already a group things. Sino pang kagrupo nito? Hindi nyo pwedeng ipasulo po ito sa isang tao. Baka akala nyo salba na kayo. Sino pang kagrupo mo nito, Mary Ann? I think the Sino mga kagrupo ni Mary Ann na dito sa loob ng virtual space? sina Mark po. Mark, Ako po, sir. Alemi, Mark, Tran? Tama ba ako? Sino pa yung andito? Kasi wag nating i-monopolize, wag natin Sir, kami po. Sir, naka-off po yung mic niyo. So, yung mga andito pa, wag po nating i-monopolize. Na ibigay lang lahat kay Mary Ann, yung lahat ng pasanin sa balikat niya. Grupo po itong klaseng trabahong to. Okay? So, ako, kung ako lang papayagan ito, gusto kong i-retract yung study ninyo eh. Kung ako lang papayagan ito, gusto kong i-retract yung study ninyo. Hindi na kayo magkakandak, magpa-policy analysis na lang kayo. Whereas, ititignan ninyo yung policy ng dalawang company na ito, company ng Facebook at company ng Twitter, kung sino sa kanila ang nagko-comply sa Data Privacy Act of 2012 o di kaya sino din sa kanila ang may pinakamaraming uncomplied doon sa policy ng state natin. Content analysis daw. Yun. So, yun ang suggestion ko. Hindi na kayo magkakandak. Kukunin lang ninyo kasi available naman yung policy ng Facebook. Kung titignan natin, available yung policy ng Facebook. Yan o. Paano nila hinahandle yung information, lahat-lahat na yan. Kanya yan ng Facebook. Tapos, ang kanya naman ng Twitter, andito naman yung kanya ng Twitter. Yan, ang kanya ng Twitter. Pwede mo rin siya i-download as PDF. Open source naman itong kanya ng Twitter. Open source din kanya ng Facebook. So, titignan ninyo sa policy nila, saan dyan yung, shall we say, kung hindi man totally labag sa batas natin, parang foul ball sa batas natin yung mga sinasabi nila sa policy nila. So, yun lang ang suggestion ko. And kung yun ang gagawin ninyo na content analysis ang gagawin po ninyo, ang mangyayari nun, makakaiwas pa tayo sa COVID. Wala kayong i-deal, kundi harapin nyo ang mga manuscript ng data policy ng Twitter, data policy ng Facebook, at i-compare and contrast po ninyo sa ating batas. Yun po ang ma-recommend ko kung saan ba doon. But the question again is,
what would be the output? In your original study, ano ba yung output nyo doon? Mr. Fran, anong output nyo? Sir, ano po, development and informative and learning materials like po ng mga flyers po o kaya online Ano nyo platforms yun? po. Ipamimigay? Gagawa po sa kami ng infographic po, magpo-post po kami. Pwede din po siya online, sir. Magpo-post po kami online. Magpo-post kayo online. Trabaho nyo ba yon bilang public ad na mag-post online? Direksyon sa kanyang course, anong relations sa course niyo? Saan Ang, nagaling yung recommendation? ang trabaho nyo po ay gumawa ng plano para ibigay na solusyon sa current na inassess nyong problema. Kung malala ang problema, nakita nyong malala ang problema, ano ang planong solusyon? Plano po, hindi nyo i-execute. Ibigay tayo sa communication, Department of Communication. Kaya ngayon, ano ang output nyo? Mamimigay kayo ng flyers. Bakit? Ano kayo, hay? May company kayong pinopromote? Sa Department of Communication, ang kanilang service yun. Ilagay natin, i-align natin sa kurso ninyo yung output ninyo at i-align din natin sa pag-aaral ninyo. Hindi po trabaho yata ng public ad na mamigay ng flyers na mamigay ng flyers. So kaya ang tanong, kung lumabas kunyari na maraming pagpalagay na lang natin, itutuloy natin yung study ninyo, awareness. Marami yung hindi aware. Ano ang gagawin nyo? Ano ang plano o proposal na ibibigay nyo bilang solusyon sa mga hindi aware? Ano po yun? Hindi po pwedeng flyers. Hindi nyo po trabaho mamigay ng flyers. Sa policy making kayo eh. Kaya anong mapopropose ng solusyon kung sakaling lumabas na hindi sila aware na ang data privacy pala ng Facebook ay pareho lang sa Instagram, pareho lang sa Messenger. Na ang pinopost mo pala sa My Date ko sa Facebook ay makikita bilang profile sa Messenger ko. Pero pag natignan na yan ng tao, ang profile ko, so hindi niya na makikita yung My Day ko sa Messenger. Kundi makikita niya na ang My Day ko sa Facebook na lang. Di ba ganun yon in reality? Mag-post kayo ng My Day nyo, makikita bilang logo o profile ninyo sa Messenger ninyo, sa chat area. Tapos pag nabuksan mo na yung logo na yon, nakikita mo na ang My Day niya. Pag ni-close mo, hindi mo na makikita. Kailangan mo nang pumunta sa Facebook. Kaya nga may shared policy sila eh. Kasi isang product lang sila ng Facebook. Kaya ngayon, ang tanong ko, anong output nyo? Pagpalagay natin kinandak nyo ang study na. Tapos lumabas, marami palang hindi aware. Ngayon, anong output nyo? Abe, ang ibang grupo dyan, ang ibang kasapi ng grupo, sino pa? O Mark Fran, alangan magtitinginan lang tayo dito. Huwag nyo namang ipabalikat yan lahat sa presenter. Mga praktikal lang ang tanong ko. Hindi mo kailangang i-research yan. Kung sakaling lumabas sa pag-aaral nyo na not aware, Mark Fran, anong masasuggestion mo dyan? Ano ang output nyo?
Action plan, sir. Pwede ba yun? Anong klaseng action plan? Bakit? May programa bang na-delay? May programa bang hindi na implement para gagawan mo ng action plan? Na, Monday, eto, magkukay na kayo ng libingan nyo. Martes, ilibing nyo na. Miyerkules, tabunan nyo. Huwebes, lagyan na ng lapida. Yun ang action plan. Kaya, pag may action plan kasi, it's either may programa na, gagawan mo ng mga schedules, ganun. Ibig sabihin, may programa na. Hindi lang na baka na-retract, hindi na-delayed sa oras. Yun ang tinatawag na action plan. Ang action plan kasi may petsa yan eh. Yun, Seminar, sir. kung magpapa-seminar ka, paano mo gagawin ang seminar na yun? Seminar sa ano? Via online, sir. So, gagawa kayo ng proposed seminar program, parang ganon, for information dissemination. Ganon ba yung punto? Yes po, sir. Yun. Plano lang po ang gagawin nyo. Ang mag-execute po niyan, depende na po iyan sa extension office ng CAS. Kasi ang manggagaling po sa inyo bilang public ad is nasa policy making po kayo. Gagawa lang kayo ng project, ng proposed project. Proposal lang po, hindi nyo i-execute. Yun. Kasi may tatrabaho na doon. At hindi na yun sakop ng research. Maliban na lang kung dinesign niyo ang research niyo na hanggang sa outcomes talaga kayo. I-execute nyo, i-assess nyo pa. Hanggang sa i-evaluate nyo pa. Kasi yung evaluation is post-measurement na eh. Tapos na, susukatin mo kung effective. So, yun ang mangyayari. So, since yun ang proposal ninyo, pero I guess, sa akin lang, kung gusto nyong kung kakayanin ninyo, mas madali sa buhay kung mag-content analysis na lang kayo. Hindi na kayo magkakandak. Kung ikukunin nyo diyang policy and procedure ng Twitter, kung anong ginagawa nila pagkakuha nila ng information natin, tapos kukunin nyo rin yung policy and procedure ng Facebook, kung kailan ba nila dinadump yung mga data natin, kung patay na yung tao, kailan na-delete yung account, kung nag-dormant ang account niya for almost 5 years, dinidelete na ba yung account, compliant ba yan sa Data Privacy Act natin? Yun lang, analysis, this is more on, kwan po siya, paperworks, lahat, kung ako lang. Pero, depende pa rin yan. Rain, anong mako-comment mo nito, Rain? Kung kayo, anong gusto nyo, ikandak o magpa-policy, magko-content analysis na lang kayo? Anong madali sa inyo? Policy analysis na lang, sir. Depende po sa inyo, kayo po mag-decide. Basta kung ako, kung policy analysis, para sa akin, binibigyan ko lang kayo ng option, mas maganda pag ganun. Pag content analysis kayo. So, kung ipupurso niyo po yung content analysis, yung basic na kailangan yung mga dokumento, ma-searchable naman po siya, ang Republic Act 10.0, ano ba yung, kalimutan ko, Data Privacy Act of 2012, tapos yung data policy and procedure ng Facebook at Twitter. Yun, ikukumpara nyo yun. Yung mga ganun. I-analyze po ninyo, compare and contrast, and find also another researches that yung isang magandang researches kanya ni Wu ng University of Calgary about this. Inanalyze po nila ang policy ng 5 social networking sites po yata. Yun, maganda yun na basis ninyo paano nila ginagawa yung content analysis na tinatawag. Hindi ka na po magkakandak. Pero yung output nyo is, kunyaring lumabas talaga na medyo may areang
gray, yun ang kailangan nyong i-analyze. Paano maging purely white yun? At paano naging gray yun? Kasi merong gray area na hindi ka sigurado sa declaration nila. So, yun po siguro ang proposal ko. Ang title po ninyo, pakibalik nga po ito sa title, yung naka-slideshow. So, ito siguro, ang masasabi ko dito, data, ano nga itong sa Facebook? Ang sa Facebook ay Data Policy and Procedure Analysis. Data Analysis, Data Privacy. Ayan. Data Policy and Procedure of Social Networking Site, semicolon, a content analysis. Yun ang magiging title nyo. At yung output po ninyo, gumawa po kayo ng proposed parang awareness program or awareness seminar. Parang ganun. So, yun po ang masasuggest ko sa inyo. Mas madali ang buhay nyo. Hindi na kayo magda-draft ng questionnaire. Yun. Table research yun kung si Ma'am Ed pa. Kasi lahat ng documents, ilatag mo lang sa lamisa, mag-usap kayo, compare, contrast, saan kami nakita na diferensya, bakit itong area na to, gray area to. Etong area na to, foul ball talaga to, base sa Data Privacy Act. Parang nagko-compare and contrast ka. Yun. At suportahan nyo ng mga literature. Ito rin ang nakita ni Jopel noong nag-aral siya noong 19 Forgotten. Mga ganun. So, yun lang po ang masasuggest ko. Si Rain, may idadagdag ka ba? Okay po. Okay naman po so far. Na-explain na rin po ni Doc Leaves yung mga highlights po doon na makakatulong sa inyong study, no? Maganda 'yon, no? Para mas mapadali ang inyong Oo, at makaiwas sila sa research. COVID. Opo. Kasi Ang kalaban nila nito, sarili nila. Hindi na nila kalaban ang respondents na ang tagal niya naman mag-respond. Opo. So, Mary Ann, nagigets mo naman yung point ni Doc Lives? Yes po, sir. Oo, i-align mo lang yung personal privacy disclosure ng Facebook at ng Twitter doon sa ating batas, no? Parang nagkikritik ka lang, gumagawa ng critic paper. So, limited lang po yan, sir, sa Twitter and Facebook po. Bali, Kung gusto mo dagdagan, meron pang LinkedIn, ibang company naman yun. Meron ding YouTube kasi may social area din ang YouTube. Yes, mas maganda yun. Ang kagandahan nun kasi, Mary Ann, no, doon mo siya malalaman kung nag-comply po ba ang mga social media network na ito sa ating batas, no, sa saligang batas natin. Yun po ang kagandahan doon sa proposal ni Blades. At ma-minimize po ang exposure ninyo sa virus, no? Kasi Opo, lang yan ito. ang concern natin talaga. Secondary data lang ito, pwedeng ito makuha sa internet lang. So yun lang po. Salamat po doon, Doc Liv, sa mga advices mo sa amin. Opo. So, congratulations po, Miss Miriam. So, congratulations to everyone. Expect po na mabibigyan po kayo ng kopya nito mamaya pag na-upload ko na po kasi baka mga 1 gig na naman po ang memory nito. So, with that, congratulations to everyone and to the presenters. Congratulations. Please help one another. This is not a single task. This is a group task. So, help one another and we are asking a copy of edited and shall we say
incorporated suggestions within your manuscript. We are expecting a copy. Please provide copy to the panel members. And of course, please provide also a copy to your advisor. So once again, congratulations po. Thank you, sir. Thank you po. Congratulations po. Doc Lives, meron pa ata Doc Lives, no? So, Break time mo out muna tayo. break muna tayo siguro. Yung Oo. next group po, kung andito na yung mga next group, please ilagay po ang research question sa inyong presentation. Pakilagay po. And we are going to go back by 1 p.m. siguro. Okay po, So, Doc Lives. Thank you. sige po. Break mo po muna tayo. Thank you po for everyone. Thank you po.